Hey mga power! What's up, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up? Sabado ngayon. At pag Sabado, alam nyo na, rides, rides, rides. Well, pasin nyo siguro, iba yung motor na gamit ko. Maliit. Kit na kit. Hindi yung si Ayako, yung CBR 150. Ngayon, ay gamit ko yung Raider J ko, Raider J 115. Ito yung mamaw na motor ko. Nailibot ko na to ng ng Cagayan, Butuan. Kaya mamaw na mamaw to. Ngayon pupunta kami Talaingod. Sama si Kuya JC. Yan na si Kuya JC, oh. Oh, hinlo kayo itong isa, ya? Hinlo kayo. Yan mga powers, Kuya JC. Naka NMAX V2 na 2020 version. Ang ganda pag siyang mauna paggabi, kasi ang daming ilaw ng motor niya. So mga power, kakat ko na itong video. Gabi naman, tsaka wala sigurong makikita masyado. Kaya pagdating namin sa Talaingod, doon ko na itutuloy yung video, okay? Mga pawa, tintinan nyo yung langit, oh. Yung sky, ganda-ganda, wow. Orange, tapos blue, tapos ano pa kulay yan? Violet. Woo, ganda. Kita nyo ba? Kita nyo ba? You know? Wow. Umaga na. You know? Wow. Ganda-ganda sa sky. Gagawin Max, diretso no? Nasa Kapalo pa po kami. Ang dami mga power, oh. Papuntang Talaingod siguro yan sila. Mga power. Mamaw ng motor na to. Tagal-tagal na nito. Pero lumalaban pa rin. Bumabakbak pa rin. Bale, 3 years old na pala to. 3 years old, pero ang mga kasabayan nito noon is mga R150, mga Raider 150, Raider 150, Sniper. Pero kakasabay naman, may iwan lang. Oh, ha? Unsa? Oh, tama. Diretso lang. Mga power. Dito na kami sa Talaingod. Nagbiyan ako ni Kuya JC. Grabe, magirog-irog lang lagi sa tumaga. Mag-slide-slide sa mukha, eh.
Aligid ka, wala na. Sabi. Ganda ng view, oh. Kabundukan. Ito pala dinala ko kasi gusto ko ring malong ride to. Pang daily use kasi ito na motor. Kaya gusto kong matry na long ride. Kung okay pa ba? Kasi noon, grabe, 700 kilometers. Easy lang yan. Maning-mani lang yan dito. So, yun, na-try ko. Tapos, yung si biyahe ko kasi, si Arya is kakalinis ko lang. Makaka-relate naman siguro kayo, no? Na ang tagal-tagal at napaka mabusisi maglinis ng motor. Ang linis-linis nun ngayon. Kaya napaisip ako kung yun ang dadalhin ko, maglilinis na naman ako. Ang tagal-tagal maglinis. Almost 2 hours ako maglinis nun. Yes, almost 2 hours. Ano na yan? Ano yung sa 2 hours? May tubig, shampoo. Di ba? Yung motor may shampoo. Sana all. Shampoo, tapos panlaw. Pagkatapos noon, pupunasan na naman hanggang sa matuyo. Tapos lalagyan ng pangpamat kasi hindi pampakintab ang nilalagay ko kasi hindi yun glossy, kaya pampamat. Pagkatapos yan, yung chain naman lalagyan ko ng gear oil, ng lubricant. Gear oil na sa 90 lang pala ang ginagamit ko. Hindi ako gumagamit ng chain lube talaga. Mas maganda kasi yung hindi naman siya mas maganda, pero it works. Tapos mura pa. Tapos ang tagal maubos. Kaya yun, tapos nun, basta aabot yan ng almost 2 hours. Dun sa area ko, ang dami kasi maputing bahagi nun. Dito na tayo sa may Orion, iniwan na talaga ako ng Kuya Jason. Well, naka-NMAX yun 155cc. Kaya ito 115 na. Ganda ng view. Wow. Ito talagang binabalik-balikan ko sa Talaingod. Yung napakagandang view. Sulit na sulit. Bago to. Sinakay ito siya. Tinabot na ito Guraya. Ito yung Mountain Ridge View, the Ridge View Mountain Resort pala. Woo! Ganda na view! Wow! Wow! Hindi na tayo makakaabol nun.
Saka. Saka pala sa Tagalog sakit. View. West Virginia. Ayan, ko yun. Iba na dito ah. Close na. Sayang. Di ko ano din no? Nge. Di kulong naman. Kaso dito ya. Nakato na ka dito? Try natin. Bakit? Ano to? Boss, may butag. Gisarado na lagi na dito, boss. Na lagi coral. Ha? Ah, napalit na din eh. Surtiya sa kapalitin, hindot kayo. Here we go. Ganda ng view dito. Yun, wow. Nabili na pala tong lugar na to. Di ba ganda? Hindi nakakasawa. Pala na si Tuktok oh. Power. Tugno kayo eh. Di, nangurog yung kamot. Ulit na yung mga power. Kapit naman sa Kapalong. Then sa Tutumas. Then Panabo. Dito ko na siguro tatapusin yung vlog na to. Bale
wala namang ano importante or kakaiba sa vlog na to kasi ano lang, kasi puro na sa daan. Pero maraming salamat pa rin po sa panonood. Maraming po salamat po sa inyo mga power. Maraming salamat sa suporta sa yung mga taong nanonood sa vlogs ko kahit walang sense yung iba. Maraming salamat pa rin. Ayun, as always po, no, always ride responsibly po. Huwag po kayong lumampas sa limit nyo sa pagmamaneho ng motor, kasi dalawa lang po ang gulong ng motor at isa lang po ang life ng tao. Ayun, maraming salamat. Sa susunod ulit. Bye bye. Nyong nyong.